Ayun. Nandito kami sa Puro 4. Sayang. Ito pang 20 balo namin. Balik pupunta kami kaya no? Puloy. Andre. At least kami ng pakwan. Subukan namin mga kabagi magkahingi ng pakwan. Yeah? Tayo natin yung tanim niya. Puloy. Halo. Ayaw tataos. Ayaw. Hindi mo ako nasiyala. Yala. Kinagat ako? Tanim ni Puloy. Yung nilakari tayong konti. Oh, yun lagi. Tatlin nyo. Tingnan natin yung tanim mo na yung alam niyang pakwan. Tara, igala o kayo. Dito sa lugar namin. Puro 4. Nang ibang pakwan, ligas di pwede. Tayo ng pakwan. Kahit isa lang. Magkahingi tayo. Siyempre huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pinutin ang notification bell para updated kayo sa ina-upload ko mga video. Oo. Yan, tingnan natin yung view ng Bagakay. Tingnan natin yung view. Makikita yung bundok ng ama nito. Yun. Maan nito. Bigat, okay? Doon. Ang ganda po ng Bicol, mga kabahagi. Yan. Malayo ng konti mga kabahagi. Luwi na kung... Luwi na kung... Lalo ka. Put na. Yun lang po mga kabahagi, walang tao. Wala pong tao. Wala yung kaibigan natin na may tanim ng pakwan. Yan po. Pakwan po yan Dahil isang tao nga masipag sa pagtatanim ng pakwan. Kaya katulad nito. Yan po, puro pakwan. Yan lawak. Dahil mo yun, yan po, pakwan po lahat yan. Sa baba. Mga kabagay, mahalin natin ang farmer. Lalo na yung magsasaka. Dapat maging proud tayo sa kanila. Dahil sa kanila tayo kumukuha ng mga pagkain natin. Ayun mo. Ibang tao. Hindi tayo makakahingi ng pagkuhan. Bawal na bawal kumuha ng hindi tayo.
gagawa nito na bibili at ibibinta din ng bumili. Pera na din. Laki niya, bigat. Mga 3 kilo ata. 4. Nagpaalam naman po ako sa kanya, yung may-ari, na pupunta ko dito tapos hihingi ako ng pagkuhan. Kaya, pumunta ko rin. Ang tanim niya. Yan po. Daming tanim, daming pakwan. Yan po ang pagkakay. Yan po ang bigas view. Yung magnito doon. Magnito. Ganda pa mga kabagi ng tanawin. Presko ng hangin. Yun. Punta ng arbay. Yan ang matataniman na kahit ano. Dahil pang RB, oh, dahil pang pili ng ano RB. Farmers natin, mga magsasaka. Mga farmer dito sa Bicol. Ayos. Bichara Farm. Governor Alfred Bichara. Kanan ang inog kaya ng klase. Oh, yun na yun. Paglubog na naman ng ganaan eh. Paglubog mo na ganaan oh. Iyan ba ko pa? Masarap. Pero kilo naman yun. Tula rin. Ano na eh? Yan. Lubog natin timbangin. Sige. May Report. Kantong kilo may 3/4 ano? Bigat. Kumbaga na-support ang gobyerno natin. Para umano. Mga farmer natin. Dapat masupport ang gobyerno ng umano. Pabuno natin. Wala mga iba na. Sabuloy! Ang saka para ba nagkaboy? Good morning. Kari ba yaman ang exercise mo? Meron lugod ka na pertano. Sa din lawat. Oh, mag ano, tagas. Casting. Ulain. Tahu ka rin eh. Ay, matakwa na. Ini, tara mas na. Pero hindi ko yan sarawat. Hindi pa naman, nakabot lang. 3 kilo man ini. Tulong. Pakwan. Siyempre, reject lang oh. Alay. Yun. Hindi natin mga kabagi na nakausap lang namang hindi nga lang ng papan. Yan, bali po uwi na kami mga kabagi. Subscribe my YouTube channel at pinutin po ang notification bell para lagi update kayo sa bawat upload kong mga video. Ay, good
A few moments later. Sarap. Matamis. Tingin kami kuloy. Sabihan ko ba si Pa? May kuloy.